Sa eksena sa isang paaralan sa South Korea, si Hajin, isang labing walong taong gulang na tumakas mula sa North Korea, ay nagmumuni-muni tungkol sa kanyang bagong buhay, habang kumakain sa silid-aralan. Sa kanyang isip, ipinahayag niya ang kanyang pagpapahalaga sa mga kasiyahan sa South Korea na mayroong hamburger, soft drinks, at mga sapatos. Gayunpaman, nagbago ang kanyang tono nang mapansin niya si Song Saebyok, isang babae na binubuli ng kanyang mga kaklase. Binanggit ni Hajin ang masamang bahagi ng kapitalismo, na nagsasabing ang pagiging mahirap ay maaaring gawing target ang isang tao para sa pang-aabuso ng iba, tulad ng nangyayari kay Song. At habang nakikipag-ugnayan ang mga buli kay Song, isa sa kanila ang mapanuyang pumupuri sa kanya sa pagsusuot ng damit na pinahiram niya kay Song sa Ebiok, anilay nagpapaganda sa kanya para sa mga lalaki, na inaakala nilang interesado rin si sa Ebiok sa gawain ito. Samantala, Nahihiya at may takot itong itinangginisong, Song, ngunit tumawa lang ang mga buli at patuloy siyang kinutya. Inakusahan din ng babaeng buli ang pagtatangkang akitin nito ang bagong lipat na estudyante na nagdulot ng pagkalito kay Hajin na nagpahayag ng kanyang pagtataka. Lalong lumala ang sitwasyon ng kutyain siya ng isang matabang buli, tinawag siya sa bastos na pangalan at kinutya dahil sa kanyang pinagmulang North Korean, sabay sa pagtapik ng malakas sa kinakain ni Hajin na nagpatapon sa sahig pinagalitan siya nito sa pagkain sa silid-aralan at lalo pang ininsulto sa pamamagitan ng pagtatanong kung bakit siya nasa South Korea at inakusahan siya ng pagiging pabigat na hindi man lang nagbabayad ng buwis sa bansa nila. Lalong tumindi ang dinamika sa silid-aralan habang nakikisali ang iba pang buli sa pangungutya kay Hajin, pabiro rin nilang iminungkahi na magsagawa ng identity check kay Hajin habang tumatawa sa kanyang sitwasyon. At bilang tugon sa lumalalang pang-aasar, Mahinahon na ipinaliwanag ni Hajin ang kanyang dahilan sa pagtakas papuntang South Korea, binibigyang diin ang kanyang pagnanais na magkaroon ng mas magandang buhay palayo sa mga hirap sa North Korea, kung saan siya ay kulang sa mga simpleng kasiyahan tulad ng hamburgers, soft drinks, at magandang sapatos. Umigting pa ang sitwasyon ng pabirong sabihin ng matabang buli, na dapat palatularan nito ang leader ng North Korea. Subalit walang pagkabahala, matalinong sinagot ni Hajin na kaya niyang ilarawan ang kabuuan ng karakter ng bully sa isang tula lamang, na ikinagulat ng bully. Binaliwala ng bully ang sinasabi ni Hajin bilang pagbabago ng paksa, pinagtatawanan ito, at minamaliit ang kakayahan ni Hajin na gawin yon. Matalinong ginamit ni Hajin ang isang linya mula sa video game na League of Legends, para banayad na insultuhin ang mga bully nang hindi nila agad na pagtanto. Tinukoy niya ang laro bilang isang mahalagang bahagi ng kultura, at binanggit ang mga linya ng isang champion, scum, filthy bastards. Subalit nang tanungin siya ng matabang bully kung direktang binabastos ba niya sila, nilinaw ni Hajin na mga salita lang iyon ng karakter sa laro hindi niya sariling sinabi, na lalo pang nakapagpagwisit sa mga bully. Biglang lumala ang sitwasyon ng ang matabang bully na nagalit ay sinalakay si Hajin at nagpasyang saktan siya. Mabilis na kumilo si Hajin, kinuha ang lata ng soda, at ginamit ito para hampasin sa mukha ang matabang buli, na ikinagulat ng lahat sa silid. Subalit isa pang buli ang sumugod kay Hajin bilang tugon sa nangyari, na lalo pang pinatindi ang tensyon. Pinagninilayan ni Hajin ang kanyang sitwasyon, iniisip ang intensidad ng buhay sa South Korea, na kanyang inilarawan bilang destinasyon, para sa mga matatandang espya. Naisip niya na baka mas magiging epektibo ang mas batang mga espya, at inihayag na siya mismo, ay dumating bilang isang batang espya sa dahilang iyon. Lumipat ang eksena sa isang silid-aralan kung saan magkatabing nakaupo si na Hajin at Song Saebyeok. Si Saebyeok, na nahihiya, ngunit nagpapasalamat kay Hajin sa kanyang mga ginawa sa mga buli. Gayunpaman, binaliwala ni Hajin ang kanyang pagkilos, ipinahihiwatig na hindi niya ito ginawa para tulungan siya. Subalit, nagpahayag si sa ebiok ng pag-aalala, binabalaan si Hajin na ang mga buli na nakasagupa niya kanina, ay ilan sa pinakamasama, at sa pagtayo niya laban sa kanila, posibleng ginawa niyang target ang kanyang sarili ng mga ito. Nag-aalala siya na maaaring humantong ito sa karagdagang paghihiganti, na nagpapakita ng komplikadong dinamika sa kanilang kapaligiran sa paaralan. Biglang hinamo ni Hajin si Song sa ebiok tungkol sa kanyang mapagparayang pag-ugali sa harap ng pangbubuli. Direktang tinanong niya si Saebiok kung balak ba niyang ipagpatuloy ang ganitong pamumuhay, na ipinapahiwatig na ang kanyang pagiging pagkumbaba ay maaaring humantong sa mas malalang kahihinatnan. Bagamat sinundan niya ito ng isang mapanguyam na komento na gawin niya ang gusto niya, bigla niyang pinuri ang itsura ni Saebiok sa suot na damit na dati kinutiya ng mga buli sa kanya. Subalit na natiling tahimik lamang si Saebiok, Marahil ay pinagminilayan ang mga sinabi ni Hajin, at ang halo-halong damdamin na kanilang kinakaharap. Pagkatapos, lumipat ang eksena, kung saan may isang tao, na nakikipag-usap sa telepono. Ang taong ito, kausap si Chairman Lee, ay nagpahayag ng ginhawa na ang mga kamakailang problema, ay umabot lamang sa mga nasa mababang posisyon o estado kaysa sa kanya. Ang kausap sa kabilang linya, ay tumugon ng may pag-aalala, Tinatanong kung ano sana ang mangyayari kung nasaktan ang isa sa mga anak ng mga miyembro ng Parent Teacher Association na binibigyang diin ang potensyal na kahihinatnan at ang bigat ng sitwasyon. Ang karakter na kinilala bilang si Park Seong Do bilang boss gang sa yung June High School ay nakangiti niyang sinabi na ang gulong nangyari ay dahil hindi siya pumasok sa paaralan ng araw na yon. Ang kausap niya sa kabilang linya, na maliwanag na nainis, ay nagpilit na dapat sanay naroon si Park Song Do para maiwasan ang insidente, at binanggit pa na binibigyan nila siya ng pera partikular na para mapasunod ang mga ganitong uri ng manggugulo. Tiniyak ni Park Song Do sa kausap na ayusin niya ang sitwasyon para hindi na ito lumala pa, at hinihiling ang kanilang tiwala. Mahigpit na sinabi ng kausap na dapat niyang siguraduhing maayos ang pagkakasolusyon. Pagkatapos ibaba ang tawag, pinagnilayan ni Park Seong Do kung gaano kahirap maglingkod sa kanilang young master. Tinanong niya ang isa sa kanyang tao na kung hindi pa alam ni chairman, ang ama ng isa sa mga bata, ang tungkol sa insidente. Ipinahayag ni Park Seong Do ang kanyang kagustuhan na siya mismo ang mag-ayos ng sitwasyon at inutusan niya ang kanyang tauhan na huwag ipaalam sa chairman, ipinapakita ang kanyang kumpiyansa na kaya niyang lutasin ang problema ng mag-isa. Sumang-ayon naman agad ang kanyang tauhan at pumayag na itago ang impormasyon mula sa chairman. Samantala, pinagtatawanan naman ng mga kaibigan ni Park Seong Do si Chairman Lee, kinukutya ang kanyang pagiging protektibo sa kanyang mga anak at ang takot niya na baka masaktan ang mga ito. Tumatawa sila sa kung paano pati ang maliliit na issue ay pinapalaki hanggang sa Parent Teacher Association Bagamat kinikilala nila na ang sensitibong pag-ugaling ito ang dahilan kung bakit sila binabayaran, sarkastiko nilang pinuna ang mabigat na responsibilidad na kasama nito, kabilang ang pagprotekta at paglinis sa mga gusot na dulot ng mga mahalagang anak na ito. Ipinahayag naman ni Park Seong-do ang kanyang pagkadismaya sa kanyang mga kaibigan tungkol sa kamakailang gulo sa kanilang paaralan, na dulot ng isang bagong mag-aaral na lumipat. Nagtataka ang kanyang kaibigan kung ang bagong estudyante ba ay ipinadala ng iba para sakupin ang kanilang paaralan, tinatanong ang mga motibo sa likod ng ganitong estratehikong hakbang, lalo na't na maraming iba pang mga paaralan na pwedeng pagpilian. Binigyang diin niya na natatangi ang kanilang paaralan dahil pag-aari ito ng Yongjun Group, isang malaking konglomerado, at ipinahiwatig na malaki ang pakinabang ng Amani Park Seongdo sa pamamahala sa paaralan at biglang nagpahayag ng pagkailang si Park Seong sa usapan. Binalaan niya ang kanyang kaibigan na magingat sa kanyang mga sinasabi na nagtulak sa kaibigan na humingi ng paumanhin. Si Park Seong binanggit niya ito bilang kilos lamang ng isang defector na hindi naiintindihan ang sitwasyon. Nagulat ang isang kaibigan niya, nagtataka kung ang defector ba na ito ay isang espya. Agad na pinatigil ni Park Seong Do ang usapan, Binibigyang diin ang pangangailangan na magtuong sa kanilang mga gawain kinabukasan, at sinabing kung may problema sa ugali ang mismong tao na ito mula sa kanilang pananaw, dapat na nila itong ayusin. Pagkatapos, lumipat ang eksena kay Hajin na naglalakad sa kanilang paaralan, kung saan nakasalubong niya si Song Saebyo. Papunta sana siya para itapon ang basura, at hiniling niya kay Hajin kung maaari siyang tulungan. Agad namang pumayag si Hajin na tumulong ng walang pag-atubili. At habang naglalakad papunta sa lugar ng basurahan, tinanong ni Song sa Ebyok si Hajin kung lumipat ba talaga siya sa South Korea para sa mas magandang buhay, nagpapahiwatig na ang South Korea ay maaaring hindi gaanong naiiba o mas maganda kaysa inaasahan niya. Bigla siyang napaiyak at umamin ng kanyang sariling pagnanais na mabuhay rin ng malaya, na ipinapakita ang kanyang kahinaan. Pagkatapos, biglang nagbago ang eksena nang makikita si Park Seongdo at ang kanyang grupo na naghihintay kay Hajin. Nakangisi, binati ni Park Seongdo si Hajin sa isang mapanlait na paraan na nagpapahiwatig ng isang nalalapit na konfrontasyon. Kasabay nito, hinila ng isang babaeng nambubuli kay Song sa biok ang kanyang buhok. Tinutuya siya tungkol sa pagdadala kay Hajin sa kanila at inaakusahan siya ng paggamit ng kanyang alindog para manipulahin ang mga lalaki. Samantala, Agresibong tinanong ni Park Seong Do si Hajin tungkol sa kanyang mga intensyon sa paaralan. Hinihinalang mayroon siyang malalaking plano tulad ng pagtake sa paaralan. Kalmadong kinumpirma ni Hajin ang hinala na ikinagulat ni Park Seong Do. Nakangiti, tinalawig ni Hajin na ang kanyang layunin ay ang agawin ang ginagawa ni Park Seong Do at ng kanyang grupo, ang kumita ng pera at makipagkaibigan sa mga makapangyarihang tao, na bigla, nawalan ng masabi si Park Seong Do at tinanong kung paano nalaman ni Hajin ang tungkol sa kanilang lihim na mga gawain. Kalmanting sumagot si Hajin, na sinasabing madali lang niya itong nalaman, na nagpapahiwatig na ang kanilang mga operasyon, ay maaaring hindi kasing lihim ng inaakala ni Park Seong Do, ibinunyag ni Park Seong Do, na may mapanudyong niti kay Hajin na plano na ng kanyang grupo na harapin talaga siya. At makikitang pinalilibutan na ni Park Seong Do at ng kanyang grupo si Hajin at lumilikha ng isang nakakatakot na kapaligiran. Subalit, sinusubukan ni Park Seong Do na pagaanin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-aalok kay Hajin ng isang proposisyon. Imungkahin niya na imbes na mag-away, sumali na lang si Hajin sa kanilang grupo. Nag-alok siya na magbabayad kay Hajin ng dalawang daan won kada buwan, ipinapahiwatig na mas makabubuti para kay Hajin kung magtatrabaho siya para sa kanya sa mahabang panahon, para gawing mas komplikado ang sitwasyon, hinawakan ni Park Seong si Do si Song sa Ebyok at iniharap siya bilang bahagi ng alok kay Hajin, na iminumungkahi na maaari ring makipag-date si Hajin sa kanya bilang bonus kung pumayag siya na sumali. Agad naman sinagot ni Hajin ang manipulatibong alok ni Park Seong Do na may kinalaman kay Song sa sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanyang pag-apruba. Sinabi niyang naakit na siya kay Saebiok bago pa man ginawa ang alok. Ito'y ikinagulat ni Saebiok, marahil dahil sa hindi inaasahang pag-amin ng interes sa ilalim ng mga mapilit na kalagayan, tinukoy pa ni Park Seong Do kung iyon ba ang gusto ni Hajin, kung saan matapang na tinanong ni Hajin kung maaari ba niyang gamitin si Saebiok sa gusto niya. Tumawa si Park Seongdo sa pagpapalitan na ito, humanga sa tapang ni Hajin, at tinawag siyang tunay na lalaki. Sa loob-loob, pinagnilayan ni Hajin ang sitwasyon, iniisip na ang pagkakamit ng gusto ng isang tao at hindi kinakailangang ang paglalaban, itinuring niya iton hindi masamang alok at potensyal na isang magandang kasunduan, at sa isang bigla ang pagliko, bumulong si Hajin kay Sebiok. Ipinaalala sa kanya ang naunang babalana ang kanyang pag-ugali, ay maaaring humantong sa malubhang kahihinatnan, subalit habang nangungutya ang isang buli tungkol kay Hajin at Song sa Ebiok, iminumungkahi na dalhin nila ang kanilang romantikong gawain sa ibang lugar dahil sa dami ng tao at nagdagdag pa ng tuyang tawa. Si Park Seongdo, habang pinapanatili ang kanyang kilos, ay nagpresenta kay Hajin ng kontrata na may bayad na dalawang daan won at kasama ang bonus na si Saebiok bilang pagpuri sa kanyang kooperasyon. Pabiro namang tumugon si Hajin sa kabaitan ni Park Seongdo habang si Saebiok ay nanonood sa gulat. Lumilingon kay biok na nakangiti, mariing sinabi ni Hajin na pag-aari na siya nito mula ngayon at inuutusan siya na huwag umiyak kundi lumaban sa mga susunod na pagkakataon. At agad itong sinundan ng bigla ang pagsuntok ni Hajin kay Park Seongdo, na nagpapakita ng malaking pagbabago sa kanyang pamamaraan mula sa tila kooperatibo patungo sa konfrontasyon. Sa kanyang isip, pinagnilayan ni Hajin ang komplikasyon ng kanyang mga aksyon, tinatanong kung mas makabubuti bang makisalamuha kay Park Seong Do at sa kanyang grupo bilang isang espya. Gayunpaman, nagtapos siya na may pakiramdam ng pagwawalang bahala sa potensyal na benepisyo, nakatuon sa halip sa kanyang agarang reaksyon at personal na paninindigan sa sandaling iyon, at tumindi ang kumprontasyon sa pagitan ni Hajin at ng grupo ni Park Seong Do. Nang simulan ng grupo ang kanilang pag-atake, mabilis na kumilos si Hajin sa pamamagitan ng pagsipa sa basura na hawak niya naagad agad tumama sa mukha ng isa sa mga buli. Puno ng adrenalin at determinasyon, sinalakay ni Hajin ang isa pang kaaway, at malakas na sinipa sa mukha sa kanyang panloob na pagmumuni-muni, kinikilala ni Hajin ang kanyang malupit na realidad. Inaamin niya na lahat para sa kanya ay kaaway at hindi gaanong naiiba ang South Korea sa North Korea pagdating sa mga taktika ng kaligtasan ipinahayag niya ang isang resolusyon na ang pagtakas ay hindi kailanman naging opsyon para sa kanya. Sa halip, kailangan niyang manipulahin ang hierarkiyang panlipunan, katulad ng isang food chain, kung saan kailangan mong gamitin ang iba o gamitin ka. Desidido na hindi maging isang tao-tauhan, na pagdesisyonan ni Hajin na siya ang dapat na mangibabaw kapwa sa South at North, matapos mapasuko ang isa pang umaataking buli sa pamamagitan ng pagtakip ng plastik sa kanyang ulo at pagsuntok kasabay sa pagbagsak nito. Sa kanyang isip isiniwalat ni Hajin ang kanyang pagkakakilanlan bilang dating membro ng limang daan at lima special forces at inihayag ang simula ng kanyang pag-takeover sa eskwelahan. Tumayo siyang matatag at tinawag ang susunod na bully na handa na ipagpatuloy ang laban. At dito na po natatapos ang yugtong ito. Maraming salamat po. Mag-like at subscribe para sa susunod na kabanata. Hanggang sa muli.